again, this is Vivian Denzel, Pinay Alaskan vlogger. Magluluto ulit tayo ng talbos na kamote salad. So, ito mga ingredients. Tomato, onion, konting bagoong isda, yung ginawa ko. Tapos, yung egg na maalat. Tapos, lagyan ng olive oil. Konti lang. At itong hinugasan kong talbos ng kamote. Kailangan natin hugasan maigi. Yan. Yan, kumukulo na. Ilagay ko na yung talbos ng kamote. Yan, konti lang ang tubig niya para yung lasa hindi mapunta lahat doon sa tubig. Kumukulo na. Huwag natin o-overcook. Yan, basta naluto lang. Ayan, luto na. Dapat ganyan. Tapos i-drain natin. Konti lang tubig niya. Huwag nyo nang hugasan kasi maalis yung lasa or yung sustansya niya. So, ganyan lang. Lagay ko yung onion, tapos yung tomatoes. Ganyan. Tapos, yung bagoong isda. Pwede nyo lagyan ng patis kung ayaw nyo ng bagoong isda. Inimix nyo lang. Ganyan. Pwede nyo dagdagan yung bagoong or patis kasi 1 teaspoon lang yung nilagay ko dahil lalagyan ko ng itlog na maalat. Ayan. Lagyan nyo ng olive oil, 1 teaspoon lang or nasa sa inyo. Pwede rin na hindi nyo lalagyan, pero lagyan ko lang ng 1 teaspoon. Inimimix nyo. Yan. Na natin sa serving plate. Yan. Ganyan. Ilagay nyo sa top. Topping nyo yung itlog na maalat. Yan. Ganyan. Talbos ng kamote salad with salted eggs or maalat na itlog. Ayan. Kain na tayo. Salamat for watching.